So ayan guys, ito yung kabuuan. Ayan, malapit lang po siya sa Badok Island. Ayan. White Beach po siya. Ayan. So pwede kayo dito. Ayan. O, di ba? So napaka-private po itong lugar na ito. Pwede sa mga taong nagpa-private na gumala, mga ganyan. Kayo-kayo lang yung tao dito, guys. So happy Valentine's to all. Ayan. Napakaganda, guys. Hello everyone, and welcome back po sa ating channel ulit. Ayan, so magpipiknik po kami. Kasama natin ulit si Batang Ilocanos Vlog and Binatang Ilocano Vlog. So, samahan nyo po kami. Tara, let's! So ayan guys, bababa na tayo dito sa matarik na daanan natin, guys. Ayan. Papunta na po tayo sa dagat. So nandito tayo ngayon sa Badok, Ilocos Norte. Ayan. So napakaganda dito, guys. Ayan, tingnan ninyo. Ayan, ang ganda. Ang ganda rin yung daanan pababa, guys. Ayan, sementado siya. Ayan, nandito na tayo sa dagat. Wow, ganda. So ayan guys, ang ganda ng mga bato dito, yung mga rock formation. Ayan. So ayan, nagtuno tayo guys and tanan! Ayan na guys. Dala natin yung ating magic basket. So padasan tayo guys sa mapanagala iti kulot kada anything nga makita tayo dita igid iti bye bye habang nagluluto tayo ng kanin and tuno-tuno nga tarong, okra and sili. So ayan guys, dito na tayo sa dagat. Ayan. Teje guys, datay puro. Hantay nga makapandya puro kasi napigsakan ti daluyon. So teje datay puro guys. So ayan guys, may kulot. Galatay ti kulot. Napya lang adati. Inayon tayo kadaytay. Sida en tayo. Ayan, kulot guys. So ayan guys, may nakuha tayong sea urchins. O ayan. So kukunin natin to. Sea urchins. O ayan guys, ang ganda. Ang kulot. Guys, may nakita tayong kapis. Ayan. Ang tawag dito ay kapis. Ayan. So, kukunin natin guys. Lagay natin sa ating mahiwagang basket. Ayan guys. Oh, mga kapis. Ayan. Tignan nyo, kapis. Ang tawag namin dito. So, kukuha tayo guys. Masarap to. So ayan, ito na yung ating nakuha guys. Ayan, mga kapis, tapos may kulot, tapos sea urchins. Ayan. Tuno tayo maratangtang guys. So ayan guys, yung nakuha nating maratangtang. Delicious.
Bimas ba? Maratang-tang. Oh, mayroon pa tayong pork dito. So, tilapia pa guys. Yung aring ulam for today. So, ayan. May hotdog pa tayo guys. Ayan. Sana all may hotdog. Ayan. Dapat tuntun mo yung yellow pin. Ayan. Nagseset up na si Batang Ilocana guys. Ang paglagyan natin ng ating imumukbang. Bodol fight. Ready for this. Ayan na guys. Ayan mga idol, mangan tayo guys. Oh, see? Ayan mga iluhan din may. Kainan na. Mga makaangas ni Crisanto. So ayan mga kabaklers, tapos na po tayong kumain. So ipapakita ko po yung ating pinuntuhang beach. Ayan. Eto siya guys. So napakagandang pasyalan dito guys. Napakatahimik po yung mga gustong mag-private na gala, pwede dito guys kasi kayo-kayo lang ganyan. Oh. Napakagandang beach dito guys. So ayan guys, ito yung kabuuan. Ayan, malapit lang po siya sa Badok Island. Ayan. White beach po siya. Ayan. So pwede kayo dito. Ayan. O, di ba? So napaka-private po itong lugar na ito. Pwede sa mga taong nagpa-private na gumala, mga ganyan. Kayo-kayo lang yung tao dito, guys. So happy Valentine's to all. Ayan. Napakaganda, guys.